Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So today, gagawa ulit ako ng panibagong DIY. At ang DIY na gagawin ko ay ang nauso last month, yung tie-dye shirt. Tumingin ako sa YouTube, tsaka sa TikTok. May nakita akong ganitong design ng dye shirt. So yan na lang yung kokopyain ko. So ang gagamitin natin ay yung mga gantong bote. Dahil talagang meron ako. Dito natin ihahalo yung powder, itong Jobus. Ito pala yung nagkakahalaga lang ng 4 pesos isa. So, bago natin siya i-mix, lalagyan mo natin siya ng mainit na tubig para ma-mix ng maayos yung powder. So, start na natin! So, yun guys, gagamit tayo ng bote. Binutasan ko lang siya dito sa takip para pag ibububo natin siya sa damit, hindi siya matataktak ng madami. Next, yung iba't ibang kulay ng Jobus. Meron tayong blue, red, orange, green, at yellow. Gagamit din tayo ng goma at tinidor. At white shirt. So, hindi natin ito patatagalin. Start na natin. So, tips lang guys, kung gusto niyo maging mas makulay yung dye na gagawin ninyo, pag magme-mix kayo ng powder dito sa bottle, huwag niyo masyadong dadamihan yung tubig. Tatansyahin niyo lang siya sa powder na meron kayo. Kasi kung madami yung tubig na lalagay niyo dun sa powder, may tendency na maging malabnaw yung kulay niya at hindi siya magiging mas makulay. So, yun lang. Kung mapapansin nyo, sobrang tingkad ng kulay niya. So, dadagdagan ko na lang siguro siya mamaya ng tubig na malamig. Basta mas maganda na tansyado natin yung kulay niya o yung dami ng tubig. Next. Ito namang kulay green. Dito. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright. So, ito na yung green. Next color natin ay yung red. There is so much love to give. Something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. So, yan na yung white t-shirt natin. Ang gagawin kong design ay una yung spiral. Kakailanganin natin itong tinidor at iikot natin yung damit sa gitna. Don't wanna show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and it's smiling, holding on to your tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like so dito naman sa damit na to, lalagyan natin siya ng blue. Doesn't matter how far, I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. So, sa next na damit na gagawin ko, ang design naman na gusto kong itry, yung crumpled. So, ang gagawin natin, ganyan lang, lukot-lukutin lang natin yung damit. Yan. So, ganyan lang, tapos lalagyan na natin siya ng kulay. So, sa kulay ng crumpled na damit na gagawin ko, ang gagamitin kong kulay ay yung kulay blue. So, ganyan lang. Niliksan ko siya na itong pagkatapos natin siyang makulayan, ilalagay natin siya sa plastic. Meanwhile, so yun
guys, hindi ko na inantayin 24 hours dahil naiinip ako. Pinatuyo ko na lang yung damit sa araw kanina. Tapos natutuyo na siya, doon ko siya binanlawan. At ganito yung naging resulta niya. So, sabay-sabay natin tignan yung resulta niya. In 3, 2, 1. So, ito yung naging resulta niya, guys. Expectation versus reality. Andito yung expectation ko, pero ito yung kinalabasan. Ito yung paikot-ikot na design. Tapos, yung isa naman, susukatin ko mamaya. I want nobody but you. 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 So, yun hindi ko nadaya yung design ng damit na gusto kong gayahin. Dahil ganito nga yung kinalabasan niya, pero pwede na din sa first timer na kagaya ko. So, dito ko tatapusin tong video na to at kung nagustuhan mo, don't forget to like and subscribe. Click mo na din yung bell button para lagi updated kapag mayroon akong bagong video. Bye!